Hello po guys! I'm Along Mix TV and welcome to my channel! Kumusta po kayo? Sa mga sulit na mundo po kayo ngayon, sana sa mabuti po kayong kalagayan. Sa video ito guys, ituturo ko po sa inyo kung paano maglagay ng mga sound effects or music sa ating mga videos. Katulad po nito guys. Isa pa. So, ganun po yun guys. Dapat meron na po tayo mga nag-download sa ating device na mga sound effects or memes na kailangan natin para sa ating mga video. Sa ating application, meron din po doon mga sound effects. Marami din po doon pagpipilian. Pero kung gusto nyo mag-download po kayo, pwede din. Pero yung memes, kailangan po talaga ninyo mag-download. At sa mga magtatanong po kung saan po tayo pwede makakuha ng mga sound effects na wala pong copyright, andyan po sa ilalim sa description box yun. Click na lang po para meron po kayong idea. So para mabilisan na po, umpisahan na po natin. Ang una nyo pong gawin guys, pag wala pa po kayong application ni CapCut, pumunta po kayo sa Play Store at i-install po yun. So pagkatapos ma-install, punta na po kayo sa application and then i-click po natin itong new project. Pipili po tayo guys ng video na dapat natin i-edit. Kumuha tayo ng sample, itong maikli lang, and then i-click po natin yung add. Pag andito na po siya, itong line na ito po yung mag-guide sa inyo kung saan nyo banda ilalagay yung inyong mga sound effects or memes. So, dalawang klase po yung sound effects guys. Yung marinig mo lang siya sa iyong videos at saka yung isa po ay yung naka-green screen po siya na naka-appear po talaga sa screen ng inyong video. So, yung una po natin ilalagay is yung extracted. Halimbawa, dito po tayo maglalagay banda. And then, dito sa ilalim, punta po kayo sa audio. And then, click po ninyo itong effects. Ito po yung sinasabi kong mga sound effects na available na po dito sa application na ito. So, i-click po natin ito. And then, marami po ditong pagpipilian guys. Kung ano po yung mga gusto ninyong gamitin dito. Or i-explore nyo lang po yung application guys. Halimbawa, maglalagay po tayo doon ng tawa effects guys. So, dito po tayo punta sa tawa. And then, pipili lang po kayo dito ng mga gusto nyong ilagay. For example lang po ito guys ha. For example, ito pong yung napili natin. I-click po natin itong plus. So, di ba mahaba po siya guys? Ang gawin po natin dito is, pwede po siya natin i-cut. Cut lang po siya natin hanggang dito. And then, i-click po natin yung split sa ilalim. Ito po yung pamutol. And then, i-click po natin yung part na i-delete po natin. Tapos, click po yung delete sa ilalim. Yan na lang po yung natira. Yan na natin Lagyan na siya guys. Pwede po ninyo itong adjust kung saan banda nyo ilalagay. Long press nyo lang po siya at saka i-drag. So, ganyan po siya guys. Tapos, pwede nyo siyang i-adjust yung volume ninyo ng sound effects na yun. I-click nyo lang. And then, punta po kayo sa volume. Pahinaan nyo po siya pag sobrang lakas. So, ganun lang po yun guys. Pagkatapos pala, guys, paalala lang po, dapat yung mga sound effects po natin ay naka 7 seconds lang po siya pababa para hindi po tayo makaka-copyright. At pagkatapos, dapat yung mga sound effects na ilalagay po natin, dapat nababagay din sa part ng video na ilalagyan po natin. Dapat kung meron pong nakakatawa, so dyan din po natin ilalagay na part yung ang sound effects na nakakatawa. Pag meron pa kayong part na lalagyan,
i-move lang po ninyo itong line na paganyan. So, delete na po natin ito guys, yung ating sinample. Pag sound effects naman po guys, na di-download ninyo ang gusto nyo ilagay dito, punta lang po kayo sa sounds. Then, click po ninyo ito. And then, hanapin nyo po yung di-download ninyong sound effects na gusto ninyong ilagay. Halimbawa, ito siya, ilagay po natin. O, diba? Nakita nyo guys, mahaba po siya. So, pipiliin lang po natin kung saang part yung kukunin po natin. And then, puputulin po natin yun. I-click lang po natin yung in-extract po natin na sound effects. Click split. Tapos, i-delete natin po yun. Halimbawa, yun lang sa una yung kukunin natin. I-click po natin yung mahaba and then click po yung delete. So, yan lang po yung natira. Pwede din po ninyo madrag po ito kung gusto ninyo. Madadrag din po yun. And then, i-delete na po natin guys. Ang next naman po is yung makikita po siya sa inyong mga videos. Itong line, yung guide, dito po siya natin ilalagay. Dito sa ilalim, hahanapin po natin yung overlay. And then, add overlay. Tapos, hahanapin po ninyo yung dinownload po ninyo na memes. So, halimbawa, ito po siya. And then, i-click po natin yung add. Mahaba po siya guys. Dapat putulin po siya natin. So, ito na lang po yung natira. Pipili lang po kayo doon ng gusto nyong ilagay. Tsaka putulin na lang po ninyo. Diba naka-green screen po siya? Yung gawin po natin dito, para matanggal po yung green na background, punta po tayo dito sa cutout and then click chroma key. So, yung bilog na ito, idadrag lang po siya natin palabas and then click po natin itong intensity. Dapat nakapasok po siya sa ating video. I-adjust po natin itong size niya and then i-drag po natin siya kung saan po natin siya gustong ilagay. Try na po natin i-play. Ito na lang po. So, ano niya po siya. Kung pwede din po ninyo ma-adjust, medyo palakihin po ninyo. Then, i-play ulit. Ito na lang po. So, ganyan lang po siya, guys, maglagay. So, hanggang dito na lang po yung aking video. Sana may natutunan naman po kayong bagong kaalaman. At paano lang po pala, guys, yung mga sound effects po ninyo dapat naka 7 seconds pababa lang po siya at yung waves niyo ay naka 10 seconds pababa lang po siya para iwas po tayo sa copyright. So, yan lang po. Kung bago pa lang po kayo sa ating channel, click na lang po ng subscribe button dyan sa ilalim at pindot na lang po ng notification bell para maging updated po kayo sa ating mga susunod na videos. Maraming salamat po and God bless!